ngayon po ay mag-unbox tayo ng LED projector. Wow! Alam niyo po, mamahal na po kasi yung TV. Nag-check si tita ng mga TVs kasi po gusto ko po manood po sa big screen. Kasi po, sa cellphone lang po ako po, nanonood po. Cellphone or laptop po. Oh no! Gusto ko po big screen, kaya naghanap si tita po. Pero po, nowadays po, mamahalin po yung mga TV. Kaya, naiisip na lang po namin na bumili na lang po ng LED projector po. Para malaki po yung screen. At saka hindi pa masyado po mahal. Alam niyo po, yung mga presyo po ng mga TV po ngayon ay mga 30,000 po pataas. And, kaya po, naisipan na lang po namin bumili ng LED projector po. Inabangan po namin yung sale. Kasi po, 6,000 po siya nung sale po. 8,000 po siya nung hindi pa sale. Inabangan po namin yung sale po para po mas mura po. Excited na ba po kayo? Ako po, excited na po. Na-excited po. Sobrang saya ko po. I-unbox na po natin. Yan po siya ang ating LED projector. Wow! Yan po yung picture niya. Itsura niya po. Pakita ko po na sa inyo yung specs. Yan po. Imaging technology, TFT LCD, light source, LED, lens, multi-coated lens, aspect ratio, 16:9/4:3. Keystone, support, focus adjustment, support, product size, length with height, 222, 165, 87 yan, mm po. Package size, length with height, 306 by 127 by 208 mm. Net weight, 1.5 kg. Gross weight, 2 kg. Yan po. Tara guys, i-open na po natin. Okay. Daming box. Yan po siya. Okay. So, ito na po siya. Meron pa po plastic. Yan po. Meron pa plastic. Yan po siya. Ang ating LED projector. Mirval LED projector. Open po na po natin kung ano nasa loob po ng box. Ayun pa po. Ayun. A few moments later. Yan po, meron siya manual. Here's your manual. At yung mga papers, other papers. Yan. Yan po, meron po siyang power cord. Tsaka, yan po, power cord niya. Meron din po siyang HDMI cable at saka para sa AV na cable. Yan po. Meron din po tayong remote. Naka-plastic. Yan po, remote. Tignan naman po natin kung anong mga nasa projector po. Ito po ay ang control panel. Ito pong, parang remote din po. Control panel po. Yung minamove naman po dito ay yung keystone correction. Tapos po dito naman yung manual focus po. Yung M po dito ay yung main source pin. Manual po. Manual. Yan. Source. Return. Indicator light. At saka ang power on or power off. Dito mo pipindutin. Dito naman po sa harapan po ay ito po yung lens. Tatanggalin nyo po yung yung nakatakip po.
Parang cover lang po yan. Ito naman po ay ang IR receiver. Yan po. Dito naman po sa kabilang side po ay yan po. Dito po saksakan ng HD1 at HD2 para sa speaker po. Para sa speaker. Tapos saksakan ng AV at saka saksakan ng USB 1 at saka USB 2. Yan po. Sa ilalim naman po, makikita nyo po ang speaker at saka para sa tripod stand po. Dito naman po sa other side po ay dito po isasaksak yung power cord niya po. Sa likod po ay makikita nyo po ang VGA port, another IR receiver, tapos po ang TV, analog TV port, tapos ngayon ang ventilation window. Correction lang po, 6,599 po bala namin siya nabili po. At saka po, ang model na pangalan niya bala po ay Mirval K4A. Yun po, at saka K4A LED projector. 4K home theater at saka 3,500 lumens. Yun po. I-try na po natin sa wall. Since wala po kaming projector screen, dito po natin siya gagamitin. As you can see, kulay green po yung paint namin. So, tignan natin kung okay pa din siya kahit na green yung paint. Yan. So, tanggalin lang natin yung mga frame. Tinanggal ko na yung mga frame. Then, binaba ko ng konti yung curtain sa gilid. Tanghaling tapat kasi ngayon, kaya maliwanag. So, start na natin. So, yan. So, nakikita nyo, pag nakasaksak na siya sa plug, meron siyang red indicator, yung light. Then, pag in-on natin siya, ayan, nag-turn siya into green. Okay. So, ayan na siya, guys. So, punta tayo sa, ayan pala. So, as you can see, meron tayo dito mga channel. Ayan, then sa taas nakalagay, Smart TV. Tapos, pwede din siya since Android siya, pwede siya mag-download dun sa App Store niya. Then, may Facebook din. Then, meron dito YouTube, TV Files, Air, Screen, Prime Video, Netflix, Kodi, ayan, at Chrome. Madami pa iba. So, dapat lang meron kayong Wi-Fi. Tapos yan. Dito naman sa baba, yung source, pwede siya sa AV, VGA, HDMI 1, HDMI 2, then, kung meron kayong USB, dito yan makikita. Sa My File. Then, sa pinakababa is the setting. So, dun muna tayo sa setting. Sa setting, merong, ayan, Wi-Fi, Bluetooth. Then, display, yung device, storage, USB, apps, memory, security, preset, language and input. Then, trapezoid, and zoom. Hindi ko alam kung tama bigkas ko, guys. Then, date and time, accessibility, about dito sa projector, then yung clip. Pwede din kasi siya i-flip. So, dun tayo sa Wi-Fi. So, ayan, since nagamit na namin to kanina, na connect na namin siya sa Wi-Fi, so, naka-on na yung Wi-Fi namin dito. So, balik tayo. Punta tayo sa YouTube. So, ayan. So, pwede tayo mag-search. Kunyari, search natin ang Andre and Mom.
So, ayan yung mga videos ni Andre. Try natin tong virtual caroling. Ayan siya, guys. So, malinaw siya, guys. Hindi lang kita sa camera ko, pero mas malinaw siya sa personal. Traditional Filipino Christmas song. Wow! Then, Nasubukan niyo na ba po mag-caroling po? Ako po, pwede hindi natin pa siya po ako lakasan. nakaka-caroling ever. Ngayon lang po ako makaka-caroling. Pero po, since pandemic po ngayon, sa YouTube pa lang po kayo makakatasa. i-forward yan. Okay. Yung mga siawit, habang ang mulo'y tahimik, ang araw ay sumangit, ng bunga dulo ng langit, sa magmahalan, ating sundin ang 우린 뼛속까지 다들 아이소비하다가도 멍석가면 빠를 Forget chick I'm a psycho don't matter 계산은 느려도 눈치는 빠름 인기를 논하자면 안에 있는 아픔 Up boys mama boys 싹둑싹둑 자름 We get 'em feeling starting 뚜루뚜루 어느 날 세상이 멈춰서 아무런 예가도 없이 옮기다니며 몰라서 눈치 없이 와버렸어 자꾸 지워진 거리 여기 머물러 있는데 아까부터 나를 같이 앉아 spotlight 잊을수록 가슴속으로 빨리 흘러 왠지 보이는데 I know it's not right I guess I'm me, guess I'm me Hi guys! This is Sandy and welcome back to my channel. Hi po! Kamusta na po kayo dyan? Merry Christmas! Guys, na po! Super excited po ako. I think gusto ko na po. Inintay ko po. Sana po nagustuhan niyo pong itong video na po na ito po. At saka sa mga gusto po makamula po, try niyo po to. Kung gusto niyo ng big screen. Yun po. Thank you for watching. Please subscribe and like my videos. Bye-bye!